Summer Pangnegosyo, labanan ng init ng panahon. Subukan at punan ng uhaw with our Palamig Pangnegosyo idea na siguradong patok ngayong summer. Ganito lang yan. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!